Sabi tayo ito Diyos na imbag na sa patay ng kakasat at ang ipaayak tiyawang sa talagkar. Lipstick. Okay lang. Pinabay ni Jesus dito'y daga. Ang muna'y di pagbanagana. Kan ija'y bantay Golgota, napapatay kapukan niya. Nuwawanaya ti Diyos, na tiyanan kumat baybay. Awan kumatibit-bitway, kandagit ito mataya. Nuwawanaya ti Diyos, awan kinapudlod langit, at napanaglanini. Nuwawanaya ti Diyos, uray pa'y jay may nagtataka. Kinasya ni Jesus isuna, ket